kabayan at mga kaibigan, kumusta? Welcome to my channel. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa phone interview pag nag-a-apply po ng SMC Visa. Sasagutin po natin ngayon ang mga madalas na katanungan tungkol po dito at magbibigay din ako ng mga tips. Ako po si Claire, nag-migrate po kami dito sa New Zealand as a family at ito po yung pangarap ko, yung buhay na simple at tahimik. Nakatira kami dito sa isang munting bahay, sa maliit na suburb dito sa New Zealand. Kung ito rin po yung pangarap nyo, panoorin nyo po lahat ng aming mga videos dito sa channel na to. Hindi po ako immigration advisor, pero marami po akong tips na i-share based po sa mga experiences po namin sa pag-migrate dito sa New Zealand. At sana po makatulong sa inyo, lalo sa inyong mga nagbabalak o may plano na makarating din dito. At kung gusto niyo rin pong makita kung ano po yung mga itsura ng mga bahay-bahay at mga lugar dito sa New Zealand, panoorin niyo rin po yung mga travel at mga driving tour videos namin. Ayan, yung goal po natin dito sa channel na to ay makapag-build po ng community para po tayong mga abangers ay makapag-share po ng mga best practices, share po natin yung mga experiences, mga tips para po sa mga kababayan po natin na gusto ring matupad yung pangarap na makarating din po dito sa New Zealand. Kaya comment na po sa ating mga videos. Moving on, pag-usapan na po natin itong interview na to na ginagawa over the phone with a case officer. So yung schedule ng interview ay depende po sa complexity ng case ng applicant at depende rin po sa availability ng case officer. Yung sa amin umabot ng 9 months bago na schedule dahil nag-medical leave yung aming case officer at hindi na-endorse sa iba. So umpisa na natin. Kung kailangan nyo mag-notes, pwede nyo i-pause yung video para makapagsulat po kayo. Then, play uli, pause, play. So, ano nga ba itong interview na to? Para saan po ito? Itong interview ay ginagawa para ma-check ng immigration yung preparedness ng applicant. Kung handa nga ba talaga siya na mag-migrate dito sa New Zealand. Magtatanong din sila ng mga questions para ma-check kung realistic ba yung expectations ng applicant. Sino ba yung mga in-interview? Mga applicants po na walang job offer ang in-interview ng immigration. Pero may mga cases na may job offer na, o nandito na sa New Zealand, may trabaho na, at ini-interview pa rin. Pero ito yung hindi scheduled. At yung mga questions ay nakafocus sa employment o work ng applicant. Kaya dito, kailangan makabisado ng applicant yung job role or job functions niya. I-check nila kung nagmamatch yung job responsibilities ng applicant sa ANZ SEO job description. So, medyo maiksi itong interview na to. Ito kasi rin yung paraan nila para mapabilis ang pagkuha ng information from the applicant. Pero itong interview na pag-uusapan po natin ngayon ay yung para po sa mga walang job offer. Schedule po itong interview na to at medyo mahaba, nasa 30 to 45 minutes. Ang focus ng interview na to ay sa employment prospects ng applicant dito sa New Zealand at yung ability niya na makakuha ng skilled employment. May 8 parts po ang interview na to at isa-isahin natin at magbibigay din ako ng tips sa bawat bahagi o parte na i-discuss natin. At sa susunod na video, i-discuss naman natin yung actual na questions at kung paano namin sinagot ang mga yon. So, part 1 na tayo. Sa first part ng interview, dito ini-ensure ng case officer na tamang tao ang kausap niya. Hindi yung magulang mo, yung asawa mo, kambal mo, o isang impostor. Tatanungin kung saan ka pinanganak, kailan, kung anong natapos mo, at kung saan. Dito naman sa part 2, tatanungin kung nakapunta ka na dito sa New Zealand at kung hindi pa, kailan mo plano na pumunta sakaling mag-grant yung visa application mo. Sa part 3 naman, i-check nila kung familiar ka na sa New Zealand. Kaya importante na mag-research. Magpo-post din ako ng maraming videos tungkol sa New Zealand kaya panoorin nyo lahat ng mga videos natin dito at mag-subscribe na rin kayo. Tatanungin din nila kung bakit mo napili ang New Zealand. Dito sa part 4, dito tatanungin yung industry at yung position na gusto mong applyan. Dito kailangan consistent yung mga sagot. Aalamin din ng interviewer kung nagtatry ka na ba o nag-a-attempt ka na mag-apply ng trabaho dito sa New Zealand kahit na nasa ibang bansa ka pa. Ito ay para ma-check nila kung talagang interested ka na makahanap ng trabaho dito sa New Zealand. Kailangan din na maging handa para makapagbigay ng mga realistic na mga answers o mga sagot pag tinanong nila kung sakaling meron kang mga na-encounter na mga challenges sa paghahanap ng trabaho. Kaya kailangan mag-research tungkol sa industry o sa trabaho na gusto mong pasukan. Pati yung magiging salary range mo sa trabaho na yon. So, kailangan maging realistic at the same time, sounding confident na makahanap ng trabaho.
So, itong part 4 na to ang pinakamahaba. Dito sa part 5 naman, itong mga tanong na to ay specific na questions para sa principal applicant. Tatanungin dito kung meron kang karanasan na tumira sa ibang bansa. I-check nila kung handa ka na mag-settle sa New Zealand, kaya kailangang mag-research tungkol sa cost of living dito sa New Zealand, at kailangan mayroon kang listahan ng estimated na weekly expenses. Pero para hindi na kayo mahirapang maghanap, gagawa rin ako ng mga videos tungkol dyan. I-share ko po sa inyo yung aming weekly expenses para magkaroon po kayo ng idea. Dito sa part 6 na to, itatanong kung meron kang mga koneksyones, mga kamag-anak o kaibigan dito sa New Zealand. So, tatanong nila yung full name nila at yung relationship nyo with them. Boyfriend mo ba? Girlfriend mo ba? Workmate mo dati? Itatanong din yung position nila at kung anong company, kung saan sila nag-work. Kailangan maging specific sa details. Dito, I suggest na maging honest po. Kung wala talaga kayong mga kamag-anak o mga kakilala dito sa New Zealand, kailangan mapatunayan nyo sa interview na madali naman kayong makapag-settle kahit na wala kayong mga kakilala. Pero open kayo at willing kayo na makikonnect at maghanap ng support group pagdating nyo dito sa New Zealand. Pero mas maganda na naghahanap na kayo ngayon pa lang. Marami pong mga Facebook groups at mga community pages sa Facebook at sa ibang mga social media platforms. Ito, andito ang YouTube. Mag-comment po kayo sa aming mga videos para magkaroon kayo ng mga connection at makahanap kayo ng mga besties nyo dito sa New Zealand. Alam po kasi ng immigration na no man is an island. Part 7. Siyempre, gusto nila yung mapakinabangan. Gusto nila taxpayer, kaya i-check din nila kung yung partner mo ay posibleng makahanap ng trabaho dito sa New Zealand. Kaya pag ikaw yung jowa ng principal applicant, mas maigi na habang wala pa dito sa New Zealand, nasaan ka man, nasa Pilipinas ka man o sa ibang bansa, mas maigi na mag-upskill or mag-aral pa ng ibang mga skills na pwedeng mong magamit pagdating dito sa New Zealand. At para maraming options pagka naghanap na ng trabaho dito. Part 8 naman. Dito, tatanungin din yung jowa mo tungkol sa mga karanasan niya sa ibang bansa, kung meron man. Pag may mga anak na kayo, kailangang mag-research tungkol sa education system dito sa New Zealand. Abangan nyo rin yung video ko dyan. More tips on my next videos. Abangan nyo po yung actual na interview questions at mga tips pa kung paano mag-prepare para sa interview. So, panoorin nyo na po ang aming mga videos, i-like nyo na rin po, at pwede nyo rin pong i-share sa inyong mga kaibigan, lalo sa mga kakilala nyo, mga kamag-anak nyo na gusto pong makarating po dito sa New Zealand. At subscribe na rin po kayo sa aming channel. Maraming salamat at God bless po!